Magandang araw po sa inyong lahat. For today's vlog is gawa tayo ng pancit, seafood pancit with pork. Pero bago natin umpisahan, kung bago ka lang sa aking channel, ay subscribe na at pindutin din ang bell icon para sa susunod natin na video, may bago akong upload, ay ma-notify ko kayo. Halika, umpisahan natin pagluto ng pancit seafoods with pork. Pancit natin, pancit bihon, ay meron tayong shrimp. Shrimp natin, i-butter natin to. So, lagyan natin ng Sprite. Meron tayong bell pepper. Ito, karning baboy. Ito yung laman niya. Itong laman. Yung taba. Yan, kupsan na to niya siya. Chinese pitsay. Ito, Chinese pitsay. Ito yung matigas at saka ito yung dahon malambot. Lagyan din natin. Lagyan din natin ng ito. Ito, meron tayong carrots. Itong saro. Lagyan natin ito saro. Ito yung yung sibuyas, onion. Saka ito yung garlic. Lagyan natin to ng magic sarap. Yan. Saka meron din tayong oyster sauce. Yan. Ito pala yung bihon. Ang gamitin natin. Ito yung Sprite. Pangbabad natin sa shrimp. So, meron tayong star margarine, lagyan natin star margarine. Ito yung paminta. So, lagyan natin ng Sprite. Ito, ibabad natin sa shrimp para yung tamis ng Sprite, ang manunuot shrimp. Yan. At least ito guys, ito na yung stream natin na binabad. Lipat na natin yung Sprite para gagamitin natin namaya sa pang sabaw. Yung Sprite na binabaran. Na-buttered natin to. Ay, babad natin tong bihon para mas madali siyang maluto. At least mga 15 minutes.
na malakas yung apoy para di masyado madali lang maluto. Lagyan natin ito ng paminta. Halo natin itong mga gulay. Ito yung broccoli, halo natin yung broccoli. May pitsay. Extra sauce. Toyo, natin ng toyo. Soy sauce. Buttered string natin. Itatapping natin mamaya ito sa bihon. Kailangan natin magtutubig para tatak. Pwede na to. Pwede na pang ito. Yung garlic natin. Yung onion.
seafoods natin na luto natin muna. Pancit Bihon, seafoods with Sprite. Guys, ito yung seafoods, Pancit Bihon, seafoods. Watching. See you on next upload.